Alright, so dito na naman po tayo ngayon. Titignan natin dito sa topic natin na to kung saan tayo pwedeng makakuha or makapag-download ng sound effects for free. Makalipas nyo makita yung leon na dumudura ng tubig. Alright, in relation po dun sa previously uploaded video natin kung paano tayo maglalagay ng sound effects dun sa mga live stream natin either via Facebook or YouTube, this time, ang ipapakita naman po natin is kung saan tayo pwedeng mag-download at paano natin gagawin yon. Take note, lahat po ng gagawin natin ngayon, lahat ng ita-download natin sound effects is free. Wala tayong gagamitin third-party applications na bayad o i-download pa. Gagamitin lang po natin yung mga browser natin. Magbukas po tayo ng browser and then type in My Instance. Alright, click nyo lang po yung enter. Kung nakikita nyo, marami tayong mga options or mga toggle buttons dito na pag pinindot nyo ay may corresponding sound. This alone, magagamit nyo na po siya pag nagla-livestream kayo sa StreamYard or sa OBS, lalo na kung naka-capture yung background music or yung sound ng laptops nyo, masasama rin to pag kinlik nyo yung mga buttons. Pero hindi pa tayo dito titigil syempre. Kasi ang aim nga natin dito is, diba, ma-download natin para malagay natin sa mga contents natin. Ngayon punta tayo sa isang sikat na content creator, si Mami Oni, si Tony Fowler. Punta tayo dun sa isang clip niya, pakinggan natin yung mga sound effects na ginamit niya. Dahil dyan, ilipila natin kay Mikmik kung anong nakita niya in 3, 2, 1! Swerte mo! Okay, narinig niyo po yun. Isa pa. Rewind natin. Swerte mo! Okay, narinig niyo po yun, parang merong air horn, parang may bumusina nung nanalo yung isa sa mga contestants niya doon. That emphasizes parang may nanalo, diba? Dinagdagan natin ng emphasis yung may nanalo, kaya nagkaroon siya ng sound effects na ganun. So yun yung hahanapin natin. And dito sa My Instance, sobrang dami niyang options, which is good by the way. So all you have to do is kahit papano mag-search lang tayo ng konti. And since ako ginagamit ko naman na itong portal na to ever since, so kahit papano medyo familiar na ako dun sa mga pangalan nila. Ngayon, hanapin natin yung sound effects na yun. Type natin dito sa search, sa taas, air horn. Okay, so nakita nyo po maraming lumabas na mga options, maraming toggle buttons. Hayaan nyo na po yung mga ads sa gilid. Talagang maraming ads dito sa website na to. So ang gagawin natin is, magpipress tayo ng isang button. And kung mapapansin nyo, ito mismo yung eksaktong ginamit ni Tony Fowler kanina dun sa clip niya. So, kiklik lang po natin yung pangalan nung button na yon or nung sound effect na yon. And, scroll lang po tayo sa baba. Makikita nyo, meron na dyan, download MP3. Of course, pag din-download po natin, merong ibang mga clips dyan. Iba yung pangalan, 'di ba? So, tayo na po yung bahalang mag-rename kung anong gusto nating ipangalan. Just make sure na matatandaan natin kung ano yung pinangalan natin para once nahahanapin natin at gagamitin na natin, alam natin kung nasan siya at mahahanap natin. Ganun lang po kadali yun. Ganun lang po kadali kumuha ng sound effects. Actually, marami nagtatanong nito, di ba? Ang dami nating pwedeng pagkuhanan ng mga sound effects. Nandiyan na rin unang-una, of course, YouTube Studio, yung audio library niya. May mga sound effects din doon. Kaya lang very minimal, very filtered. So, dito, madami kang makukuha and at the same time, libre lang. Check pa tayo ng isa pang clip. Puntahan natin yung isang content na Ivana and check natin yung sound effects na ginamit niya. Kala ko walang mahal na nga yun. Mahal pa to. Mahal ka namin eh. Kaya nga. Mahal ko to. Ayan na, ganda na, professional. The number one mixer. Okay. Narinig niyo po yun. Isa pa ha, pakinggan natin. Mahal ka namin eh. Kaya nga. Mahal ko to. Ayan na, So narinig nyo, merong ano matawag doon? Paano ba i-pronounce? Pero ayun, meron siyang ganong sound effects. So again, hanapin po natin ulit siya. Punta tayo sa My Instance and i-search natin yung Tangin mo, sasandukin kita. Basta search natin. Okay. Ayun. So, ano ba to?
basta ganun. Play natin. Exactly the same as kung ano yung ginamit ni Ivana. Just do the same procedure. Click lang din po natin yung pangalan. And then, download MP3. Pagka-download natin, kung mapapansin nyo, iba po yung pangalan niya. So, i-rename lang natin dun sa pangalan na kung anong matatandaan natin. I guess hindi naman natin malilimutan kung anong spelling ng aw. Aw ba yan? Aw? Basta, anyway, ganun lang siya kasimple, no? Marami dito, meron silang sobrang daming choices. Kayo na po bahala. Ang importante dito, once na-download nyo, i-rename nyo, and pag i-apply nyo dun sa vlogs o content nyo, i-regulate natin, ano po? Hinaan lang natin yung audio level niya. Huwag naman nating sasapawan kung ano talaga yung nangyayari dun sa content natin. Kasi minsan, lalo na dun sa mga naka-earphones, medyo nakaka-irita yun pag gano'n, ano? Yes. Ngayon, syempre, kung meron kayong comments, questions, suggestions, o gusto nyong chumika lang, comment down below. I hope meron na naman tayong na-share na bago. Kung natuwa naman kayo dito sa video natin na to, please don't forget to click the subscribe button at i-hit nyo na rin yung notification bell para naman updated kayo sa mga videos natin kagaya ng ganito. At next week, kita-kita po ulit tayo alas 8:30 ng gabi, oras ng Pilipinas, para sa isa na namang video. Mabuhay tayo, Pilipino!